Hi guys, it's me again, Cha. My God. So, ang tagal-tagal ko lang hindi nag-vlog. Like, the last one was When I Look at You na song, pero hindi vlog yun. So, yeah, ang tagal-tagal ko lang hindi nag-vlog kasi I'm very busy sa work and at the same time, sobrang nabobored. Okay. So, I'm just going to make a very quick vlog for my new phone. Have you remembered this? Yeah, so remember I unboxed my iPhone XR before? That was way back December 2019. So just September na pa tayo ngayon. Yeah, September na. So that was 9 months ago. Yeah. So fortunately, I upgraded to another phone. So yung XR ko, which is the one that I'm using right now to vlog this unboxing, mapupunta to kay Jill. Sorry. Ay, natutumba. I'm so sorry guys. Ayan. So ayun nga, itong XR mapupunta kay Jill. So from iPhone 7 Plus, magiging iPhone XR na yung phone niya. Okay, so nalangaw na ako. Sorry. Kaligo ko lang. So, ayun. So, yun nga. Nag-upgrade ako ng bagong phone and I'm going to do a very quick vlog about it. So, ito siya. iPhone 11 Pro Max. Sobra. Kailangan ko. So, ito siya. iPhone 11 Pro Max. Hindi ko na siya napalitan yung kulay. Patawarin niyo na ako. Gold siya. I was really aiming for white or gray. Pero, actually, first choice ko talaga is white. Yun lang. Kasi same sa XR ko. Pero, out of stock siya. And then, hindi ko alam bakit napindot ko yung gold. Hindi ko talaga alam. So, I was trying to reach for their customer service pero hindi na talaga mapalitan yung kulay kasi on the way na yung device. Okay lang. So, ito siya. iPhone 11 Pro Max. 64 gig. There. So, tingnan natin yung mga inclusions niya, okay? Open. Then, bakit kaya itim, no? Itim din ba lahat ng mga ibang kulay ng Pro Max? Itim yung box. Not used to it. Kasi laging puti ang nakikita ko eh. Okay. So, we're gonna open it now. Let's see. There you go. My new baby. Okay, so tatanggalin na natin siya. Alam mo, same na same pa rin yung nafe-feel ko nung nag-unbox ako nung XR ko. Itong XR ko. Na-excite pa rin ako. Char. So, ito siya. So, hindi ko muna tatanggalin ito kasi wala pa akong tempered glass. Bibili pa lang ako later or tomorrow. So, ito. So, try natin i-open siya, guys. So, i-check muna din natin yung mga inclusions niya. Ito siya.
I think parehas lang sila ng inclusions ng XR. Kung nakita niyo yung vlog ko sa pag-unbox ko netong XR ko, so same na same lang sila ng inclusions, walang difference. So may ganito, pang open ng SIM. Tapos ito, merong same din na earphones. Yan. And then charger. So yung charger lang nito is malapad. Unlike sa XR or your usual iPhones na maliit. Wait, ano ito yun? Hold on. Let me check. Yeah, so andito yung charger ng XR ko. See? See the difference? See? Ito yung lumang version talaga ng charger ng iPhone. Hindi ko alam bakit nag-change sila sa isang mas malapad. Mas matagal ba malobad? Char! So, ito siya. Pero, actually, same lang naman siya ng dulo. See? You can see that. Same lang sila ng dulo. Ito lang talaga. Yung mismong pinaplug sa kuryente. So, yun. So, that's the only difference sa mga inclusions niya. Maliban sa phone. Malamang. Diba? So, this is it. Nag-hello na po siya. Hello, my new baby. Okay. So, yun lang. Very quick vlog lang. Para memorable naman ng aking bagong baby. So, ito na siya. Mga quick start, set up manually, continue, mga ganun-ganun. So, all you have to do is just set it up, then connect to Wi-Fi. Pretty much same as other devices. So, yun lang. So, thank you so much for watching. And I hope you enjoyed my new vlog. So, I hope din makakapag-vlog ako ulit using my new phone na sa mga beaches or somewhere na alam mo na, para pang wag naman yung malapit sa mga COVID areas. Dapat yung mga malalayo. Kagaya dito, Pangasinan ako ngayon. So, malayo kami sa COVID. Pero may mga COVID cases din naman nito. Pero not as many as, you know, in Metro Manila. So, yun. Next time, mag-vlog ako ulit. Yung mga hindi pa namin napuntahan dito sa Pangasinan. So, see you all guys. Bye!